Okay. So, dito pa rin tayo sa part ng Iligan City. Dalipuga. Right. So, malapit na kami sa CDO, Cagayan de Oro City. Yung nature, guys. Yung nature. Ayan. Habang naghihintay po tayo ngayon, pala nandito nga pala ako sa Palao. So hinihintay ko po nga ngayon sila, siguro nagpe-prepare pa sila. Ayan. Okay. So dito pa rin tayo sa part ng Iligan City. Dalipuga. And so yung nasa front, sinusundan ko yan. And dapat hindi ako mahiwalay sa kanila. Ayan. So try nating makipagsabayan kung kaya natin. Ayan. So pag hindi naman kaya, huwag na nating pwersahin. Paano pa tayo? Hindi natin kaya, hindi natin pwedeng saktan. Okay. Meron tayong OPR, so dapat safe lang tayo. Chill ride lang. So darating din tayo sa ating paroroonan. Yes. Pasimpleng drive lang. So malayo pa yung pupuntahan natin. Ilang kilometro pa yon. Okay, so bomba. Right. So malapit na kami sa CDO, Cagayan de Oro City. Ayan. So after a few hours, after an hour, ay nakarating na rin tayo sa wakas sa CDO. Ayan. So may checkpoint dito sa unahan. And then ayan, pasok na tayo ng CDO. Okay. So dito tayo sa motorcycle lane. Dito. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning sa inyo. Ayan. Okay. So, okay. Paakyat na po tayo ng Bukidnon. Here we go. So we have 3 bars left. I think 4 siguro to. So kaya pa to. Tipid naman sa gasolina tong motor natin. So maganda siya sa mga malalayong biyahe.
Okay. So, gusto ko tong lugar na to kasi ang ganda ng mga bukirin dito, yung view malayong malayo sa syudad. The first time ko rin nagmotor dito ha, ngayon lang. So from Claveria, dito naman tayo sa Bukidnon. Okay. So sa mga Mindanaon dyan, yung mga Click users natin, Honda Click users, okay, so baka naman masama nyo ako sa susunod grupo natin dyan, mga Honda Click users. Ganda ng daan dito, straight, plain ang plain. So mafe-feel mo na yung lamig ng hangin. Damilag, I love Damilag. Okay, so welcome to Damilag. Hindi ko kabisado yung mga lugar dito, first time ko lang rin na nakapunta dito. At saka itong gamit natin camera, ito yung in-order natin na Wusek S9R. At so maganda yung kuha niya. Gusto ko yung kuha ng video niya. Bagay siya sa mga nagmo-motovlog. At sulit din sa presyo sa mga nagsisimula pa lang. So dahan-dahan lang kasi may OBR tayo. Tahimik ang ating OBR, walang imek. Hindi siya nagre-reklamo sa takbo ko, kahit minsan medyo binibilisan ko kasi sinusundan natin yung nasa unahan natin. Sayang, kami lang. Mas masaya sana kung marami kaming nagmumotor ngayon, pero kami lang talaga ang nakamotor. Okay lang, gusto ko lang mag-bike kasi ala, attention na. Okay, so sa mga taga Mindanao daya, laglaag ta panagsa. Okay, so sa short background po sa sarili ko, hindi po ako taga Iligan, hindi ako taga Mindanao. Okay, so galing po ako sa Siquijor, doon ako pinanganak. Okay, so napunta ako ng Iligan nung nasa mga 14 ata ako nun. Kasi after ko mag-graduate ng high school ay pumunta ako dito sa sa Iligan para mag-aral ng college. Ayan, so dito na rin ako nagtatrabaho. Vlog! Dito na rin ako nakahanap ng trabaho at saka yung girlfriend ko syempre. So mula nun hindi na ako bumalik ng Siquijor. Ayan, so kaya probinsyanong Laagan. Probinsyano kasi taga probinsya ako. And Laagan, yun yung yung naglalakotsero, yung lakotsero sa Tagalog, Laagan sa amin sa Bisaya, probinsyanong Laagan. Kasi gusto ko maglakwatsa gusto ko mag-travel.
Marami na akong na-travel na ano, lugar, kaso nga lang medyo mahiyain tayo, so hindi tayo nakapag-vlog. Okay, so 15 kilometers. Ayan. Wow. So ito yung gusto ko dito, yung nature guys, yung nature. Ayan, maraming mga pinya dito. Ayan, so sarap kainin yan. Tingnan nyo naman, presko yung hangin dito. Ayan. So kanina nagpagas tayo sa Petron kasi 3 bars na lang. At takot akong maubusan ng gasolina itong motor ko. So nagpagas na kami, full tank. Ayan. Ang sarap ng hangin, napaka-presko, malayong malayo sa city na napakausok. Ang sarap mag-relax dito. There's mga motovlogger dyan, mga taga Luzon. Pumasyal kayo dito sa amin sa Mindanao kasi maraming ano dito, maraming mga tanawin at mga magagandang magandang lugar dito sa amin sa Mindanao. Ayan. So chill lang yung biyahe natin. Kaya chill lang, lasapin natin itong sandali na to. Mapapakanta ka na lang. Ay, sarap. Sarap ng hangin dito talaga. Bukid, tanaw mo. Magiging magandang adventure to. And magandang adventure to sa ating motor kasi first time ng motor ko na makapunta dito. Ayan, so isang napakagandang break-in to para sa aking motor. Wow, Bukid. Slow down, accident prone ahead. Accident prone ahead or accident prone area. Slow down lang tayo kasi ano daw dito, delikado. So meron ding mga papaya dito. Wow, siguro ang tamis nito, sarap pamitas. Papaya, pinya. Okay, so 5 kilometers na lang po kami. Yan, so maraming pine trees dito. Maraming. 5 kilometers. Yan. So malapit na tayo. Sarap dito manirahan ha. Malayo sa toxic na ano, toxic world. So walang polusyon. Yan. Tamang higop ng hangin. Merong nagbibisikleta. Chill lang.
Tamang padjak lang. Wow. So, nakikita nyo sa camera ko, malawak na view. At maraming tao. Anong nangyari? Merong pila. What is up? Okay, so nandito na kami sa Dahilayan ngayon. So medyo kinapos tayo ng memory or SD natin. So naubusan ng sa tawagan na yads. Naubusan ng capacity. Ano man? Okay, so naubos yung memory card natin. So hindi na tayo makapag-video, so nag-switch na ako sa cellphone ko. And so maraming sasakyan dito. Yan, so makikita nyo, maraming sakyanan. Maraming sasakyan dyan. Hinahanap namin sila auntie kasi nawala sila. Diretso na. Hi guys, welcome to the Tunto. We're here at Entrance guys. Ito yung entrance ng Dahilayan. This is the entrance. Good. Okay guys. Yeah. So Teka tao. maraming tao. Mas steady ang dami. Steady na siya. Steady na. As you can see, daming tao guys. Ako naman gihatak siya. Oh my gosh. Oh, you hold this one. Great stuff. Nalagod. Ayan. Fish pan. Yes, hangin doon. Wow. Ang sarap ng hangin. So, kung pumunta kayo dito, dapat magdala kayo ng jacket kasi ang sobrang lamig. Trains for the children. Ayan. Bridge. The bridge. Guys, hanging bridge. So, punta kami sa hanging bridge, guys. Masyadong mahangin dito. Hey. Okay, so next social medyo rin sa Kwanron. Saan eh? Forest Park. Ano ito na dira? So pag musulod mo dire, 200 pesos ang entrance fee. 30. Oh, 130 adult, then 80 ang mga bata or children. Ano ito na lang bridge dito? Na. Padulong na dito.
Puro mag-hotel. Okay, so, so maraming ano dito. Maraming kayong pwedeng gawin dito. Like zipline. And ano pa yung slide. Kasi tawagan ng mag-ano, tabok-tabok. Kasi tawagan mag-tabok-tabok. Tuntulay. Tulay yung putol-putol ba? Marag. Basta. Marami kayong pwedeng gawin dito. Mag-enjoy kayo dito. Promise. Okay.